mabigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat kablawan kayo nga rod tunggal maysa kaduak ti pamilya manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin. Banyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Miyerkules, December 17, 2025, Bayong Buntag, Pilipinas. Ito po si Radyoman Aljo Bendio at narito ng ulo ng ating mga nagbabagang balita. Pagtalagay ng bike cam sa panukalang 2026 budget itutuloy ngayong araw matapos madiskaril kahapon dahil sa budget ng DPWH. Pondo ng ibang ahensya ng gobyerno mabilis na inaprubahan.
Isa pang dating opisyal ng DPWH nagsoli ng paunang 40 milyong pisong cash na galing umano sa kickback mula sa infrastructure project ng pamalaan. Affidavit ng umano'y bagman ni Vice President Sara Duterte isinumite na sa Office of the Ombudsman upang maimbestigahan. Pilipinas at Australia nagtutulungan sa investigation sa mass shooting sa Bondi Beach, Sydney. Posibleng koneksyon ng mag-abang suspect sa local terror group sa Pilipinas. Inaalam na. Minimum wage ng mga manggagawa sa Mimaropad, Zamboanga Peninsula tataas simula 1 ng Enero taong 2026. At para sa RMN IFM Christmas sa Pinas, agaw pansin na Christmas market sa Baguio City ating alamin. Sports balita, Pinoy pole vaulter EJ Obiena gumawa ng bagong SEA Games record. Showbiz balita. Actress-singer na si Jasha Padilla ibinalik ang natanggap na pagkilala sa Aliw Awards Night matapos na ipahiya ng organizers nito. RMN Network News. Alas 7:04 sa Kabuntagon, bugtaw na, mata na, detalye na ating mga balita. Ipinagpatuloy ng Bicameral Conference Committee o BICAM ang pagtalakay sa panukalang 2026 budget ng DPWH ngayong araw. Matapos ipagpaliban ng BICAM ang pagtalakay sa pondo kagabi dahil ni-recompute ang isinumiteng revised adjustment ng DPWH sa material costs ng mga proyekto ng ahensya. Pero dahil bigo pa rin itong matapos, nagpasyang Senado at Kamara na simulan na muna ang pagtalakay sa pondo ng iba pang mga departamento. This morning, our team in the Senate received the revised adjustment factors and they applied this to the 10,000 projects. Unfortunately, they couldn't complete it by this time. We were hoping that they can complete it before the start of the Bicameral Conference Committee meeting. But because of the enormous task of applying it to 10,000, and hindi lang applying it to 10,000, dapat magbalanse lahat. No? Importante, nagbabalanse. So they needed more time to do this. So the team assured me that hindi ho sila matutulog tonight. No? Hindi ho sila uuwi, and they assured me that all of these things will be ready by tomorrow. I understand the level of work that would come into having to process all the data. With that, we concur that we can proceed with other agencies first and then tackle DPWH once the information is ready. Tinig po yan sina Senador Sherwin Gatchalian at Representative Micaela Swansing. Samantala, kabilang sa mga inaprobahang budget sa ikatlong araw ng BICAM, ang 2026 budget ng Department of Agrarian Reform, Department of Interior and Local Government at Department of National Defense. Kasama rin sa naaprubahan na pagtaas ng subsistence allowance ng mga military at uniform personnel. Mula sa 150 pesos ay gagawin ng 350 pesos sa 2026. Aprobado na rin sa BICAM ang proposed budget ng Office of the President, Office of the Vice President, maging ng Kongreso para sa susunod na taon. RMN Network News. Samantala, isang senador mas gugustuhin pang mag-reenacted budget sa halip na magpasa ng national budget na tad-tad naman ng katiwalian. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batak. Mas gugustuhin pa ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na magpairal ng reenacted budget sa Enero o kahit sa unang quarter ng 2026. Itong inahayag ni Lacson sa gitna pa rin ng deadlock sa pagitan ng Senado at Kamara sa Bicameral Conference Committee dahil sa tinapyas na 45 billion pesos sa pondo ng DPWH. Iginit ni Lacson na makabubuting reenacted ang budget sa Enero o sa first quarter kaysa naman magpatibay sila ng national budget na hindi nasuri, delikado sa pang-aabuso at ang mas
malala ay tadtad ng katiwalian. Ginagarantiya pa ni Lacson na kaisa niya sa sentimentong ito ang mga kapwa senador mula sa majority bloc. Samantala patungkol naman sa paghingi ng paumanhin ni DPWH Secretary Vince Dizon at sa hirit na ibalik ang 45 billion pesos na tinapyas sa DPWH budget, sinabi ni Lacson na ito ay collective decision ng Senado at anumang mapagkasunduan ay pararating ng Senate panel. Sa ngayon ay minamadali na sa BICAM ang panukalang budget para sa taong 2026 upang maisabatas bago magsara ang taong ito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. 7:08 ng umaga, nanindigan naman ang Malacanang na hindi gugustuhin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang reenacted budget next year, 2026. Ito'y sa gitna ng naantalang deliberasyon ng BICAM sa panukalang 2026 national budget. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, maraming proyekto ang maantala sakaling magpatupad ng reenacted budget. Ayaw po ng Pangulo ng isang reenacted budget. So, sa panahong natitira, alam natin na lahat ng kakayanan ay dapat na gawin para hindi mauwi ang isang budget na ilang reenacted budget. Ayaw po ng Pangulo niyan. Kahit po ang Department of Finance ay nangangamba kung magkakaroon ng reenacted budget dahil marami po madidelay na proyekto kapag nagkataon. Una nang pinalutang ni Senador Ping Lacson ang posibilidad na magkaroon ng reenacted budget kasunod ng deadlock sa pondo ng DPWH. Sinuporta naman ng ibang senador ang pangamba ni Lacson hanggat hindi nila na itatama na mga kongresista sa mga questionableng alokasyon sa pambansang pondo. RMN Network News. Nagsauli ng milyon-milyong pisong cash na kickback umano sa mga proyekto ng pamahalaan ng isa pang dating opisyal ng DPWH. Kahapon iprinisenta ng DOJ ang 40 million pesos na ibinalik ni dating DPWH NCR Regional Director Gerard Opulencia. Ginawa ito bilang bahagi ng restitution process sa ilalim ng Witness Protection Program. Sinabi ni Justice Secretary Eric Vida na bahagi lamang ito ng kabuang 150 million pesos na nakatagdang isauli ng dating opisyal. Sa ngayon, itinuturing ng provisionally admitted sa WPP si Opulencia na isa sa mga respondent sa maanumalyang proyekto kontrabaha sa Bulacan. Nauna nang nagsauli ng 110 million pesos sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara mula sa kabuang 300 million pesos na ipinangako nito. 7:10 alas 7:10 sa Kabuntagon. Buling ibinalig sa National Bureau of Investigation ang kontraktor na si Sara Diskaya matapos dumalo sa hearing ng kanyang kaso sa Malabon City Prosecutor's Office. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang company Diskaya pero ang luma raw nitong kasong inihain sa kanya ng lokal na pamahalaan ng Malabon ang dininig sa korte. Dakong alas 12:52 nang dumating si Diskaya hapon ito sa Malabon Court at pagsabit ng alauna ng hapon ay lumabas na ito sa courtroom. Sumuko si Diskaya sa NBI nitong December 9 kasunod ng recommendation ng ombudsman na kasuhan siya ng malversation at graft sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Una nang sinabi ni NBI Acting Director Angelito Magno na habang nasa kustodiya si Diskaya ng NBI ay pwede itong palayain anumang oras hanggat hindi pa natatanggap ang warrant of arrest laban sa kanya. RMN Network News. Nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas at Australia kaugnay sa investigasyon sa mga sospek sa Bondi Beach shooting sa Sydney noong linggo na ikinasawi ng 16 na katao. Sa pakikipag-usap sa telepono ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro at Australian Foreign Minister Penny Wong, nagkasundo ang dalawa ng pagpapalitan ng mga nalalaman sa kaso. Ang hakbang ay kasunod na rin ng kumpirmasyon ng Bureau of Immigration na nanggaling sa Pilipinas ang mag-amang sospek bago ang pamamaril. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, dumating sa bansa ang mag-amang Indian-Australian citizen na sina Sajid Akram, 50 taong gulang, at anak na David Akram, 24 na taong gulang noong Nobyembre 1 galing Sydney. Pareho silang galing Davao.
at lumipad palabas ng bansa noong Nobyembre 28 patungo naman ng Australia. Samantala patuloy namang binavalidate ng Armed Forces of the Philippines ang report ng Australian media na konektado ang mag-ama sa local Islamic terrorist group. Napatay ng mga otoridad si Sajid habang nasa ospital si Navid. 7:13 ng umaga, NBI nagsasagawa ng backtracking sa mga naging gawain ng magamang suspect sa Bondi Beach shooting. Rajuman Chill Emprido sa balita. RMN Live Report. Maganda umaga, Rajuman Aljo, Rajuman Sander. Nagsasagawa na nga ng backtracking ang National Bureau of Investigation o NBI sa mga naging gawain ng dalawang suspect sa pamamaril sa Bondi Beach. Ayon kay NBI spokesperson Palmer Malyari, nakikipag-ugnayan ng NBI sa Bureau of Immigration at Armed Forces of the Philippines para matukoy yung mga naging gawain ng mag-amang suspect sa pamamaril sa Bondi Beach sa Australia. Kasama umano sa mga aalamin ng NBI ang lahat ng mga lugar na pinuntahan ng mag-ama, mga nakausap, nakatransaksyon at mga ginawa habang nanatili sa bansa. The NBI is constantly in coordination with the Bureau of Immigration and the Armed Forces of the Philippines. Tinas na rin po ang ating regional and district offices somewhere in the south in order to backtrack yung activities ng dalawang suspect doon sa shooting sa Bondi Beach, Australia, because na-confirm po na dumating ito noong November 1 at umalis noong November 28, coming from Sydney and going back to Sydney. Meron po kami bine-verify ng mga areas na potentially pinuntahan nila in the south. So, yan po ang ating ginagawa for now. Hindi naman isinasantabi ang mga posibilidad na sumailalim ang mga suspect sa military-style training sa bansa at posibleng may impluensya ng Islamic State ideologies kaya nagawa ang krimen. Ani Malyari, ito ang dahilan kung bakit kailangan magsagawa ng backtracking dahil masyadong mahaba anya ang halos isang buwang pamamalagi na mag-ama bago tumulak pa Sydney. Matatanda ang kinumpirma ng Bureau of Immigration na umalis sina Shahid Akram at Navid Akram patungong Sydney mula Davao noong November 28. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Chill Emprido, Tatak RMN. RMN Network News. Mga sangkot sa pamamaril sa Bondi Beach, Australia dapat ilagay sa immigration blacklist. Kasama natin sa balita si Rajuman Grace Mariano. Iginiit ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na dapat mailagay sa immigration blacklist ng Bureau of Immigration sa pinakamaagang panahon ang dalawang personalidad na sangkot sa pamamaril sa Bondi Beach sa Australia kung saan 15 ang nasawi. Pahayag ito ni Ridon makaraang kumpirmahin ng Bureau of Immigration na ang mag-amang sina Shahid Akram at anak na si Navid Akram ay nanatili sa Pilipinas simula November 1 hanggang November 28. Hiniling din ni Ridon sa mga law enforcement agencies na magsiyasat sa mga lugar na pinuntahan ng nabanggit na dalawang suspect at alamin ang mga taong kinita nila. Paliwanag ni Ridon, ito ay para malaman kung ang pagbisita nila sa ating bansa ay para sa turismo lamang o nakadikit sa isang regional o international terror network at operations. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Rajuman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, sinumite na ng kampo ni Ramil Madriaga ang umano'y bagman at dating aide ni Vice President Sara Duterte ang notarized affidavit nito sa Office of the Ombudsman para maimbestigahan. Laman ng affidavit ang mabibigat na aligasyon laban sa pangalawang Pangulo at iba pang personalidad. Kabilang dyan ang umano'y pagpondo ng POGO operator at drug dealers sa kandidatura ni VP Sara noong 2022 election. Inutusan din umano siya ni Duterte at iba pang mga security aides na magatid na milyon-milyong pisong cash. Ayon sa abogado ni Madriaga na si Attorney Raymond Palad ay gustong ilabas ng kanyang kliyente ang mga nalalaman niya para mapanagot ang mga nagkasala. Mahinam umanong masilip ito ni Ombudsman Boying Rebulla lalo't may aligasyon si Madriaga na isa umano ang parking compound sa Ombudsman sa mga pinadalhan ng pera. Nais rin ng kampo ni Madriaga na may sa ilalim sa forensic examination ang tatlo niyang cellphone na naglalaman umano ng mga ebidensya. RMN Network News. Balita sa mga lalawigan, bangkay ng binatilyong nalunod sa isang ilog sa Mangaldan, Pangasinan. Natagpuan nilang araw makalipas ang insidente. Kasama natin sa balita si Idol Matthew Pacheco, IFM Dagupan.
Natagpuan na kamakailan ng bangkay ng isang binatilyong nalunod sa Angalacan River sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan matapos ang sinagawang retrieval operation ng mga otoridad. Ayon sa ulat ng pulisya, isang walang buhay na katawan ang namatan sa bahagi ng ilog sa Kasibong San Jacinto kung saan agad na rumisponde mga tauhan ng MDRMO at iba pang ahensya. Positibo namang kinilala ng mga magulang ang bangkay bilang nawawalang 17 anyos na residente ng Gagasangan sa bayan ng Mangaldan na isa sa mga biktima sa insidente noong 13 pa ng Disyembre. Dinala ang katawan sa RHU Mangaldan kung saan ay dineklara itong patay. Sa parehong naman ng IFM News Dagupan, nagpahayag na matinding lungkot ang ina ng isa sa mga biktima sa sinapit ng kanyang anak. Talaga inaasa na ganun ang nangyari sa kanila. Ay masasabi ko sa mga kabataan na gustong maligo sa ilog, sana mag-ingat sila dun sa river na yun. Huwag na silang pumunta. Matatanda ng 13, bandang tanghali ay nagtungo mano sa ilog ang mga biktima na nagsimulang maligo sa ilog. Ayon sa mga saksi, nakita mga kabataan na lumangoy patungo sa gitna ng ilog at unay inakalang naglalaro lamang hanggang sa humingi na umano ito ng saklolo. Agad umanong rumisponde ang mga saksi at nasagipan 2 biktima. Isa sa mga ito ang nawala ng malay at sinugod at kalaunay namatay. Kabilang sa mga rumisponde mga tauhan ng pulisya, RHU at MDRMO na nagsagawa ng verifikasyon at retrieval operation na humantong sa pagkakatagpo ng huling biktima makalipas ang ilang araw. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak RMN. Network News. Miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o BIPAT patay matapos saksakin sa Kiwalan, Ilagan. Sa Iligan. Kiwalan, Iligan. Radyoman Jado Barco, RMN Iligan sa detalye. Dead on arrival sa isang pribadong pagamutan ang lalaking biktima ng panlalaksak na naganap bandang alas 9:30 ng gabi sa Purok 9, Kiwalan, dito sa lungsod ng Iligan. Ito ang kinumpirma ni Police Chief Master Sergeant Elbe Sungao, Desk Officer ng Police Station No. 3 sa panayam ng RMNDX sa IC Iligan. Kinilala ang biktima na si Jaime Laraga, 58 taong gulang, isang miyembro ng BIPAT at residente ng nasabing lugar. Batay sa paunang investigasyon, habang nagbabantay o naka-duty ang biktima sa Barangay Kiwalan, napansin nito ang 2 taong nagtatalo ng kanyang lapitan at alamin ang sitwasyon. Bigla na lamang siyang sinaksak ng suspect gamit ang isang improvised na screwdriver. Nagtamo ang biktima ng sugat sa dibdib na naging sanhi na kanyang agarang pagkamatay. Samantala, nadakip ang 45 taong gulang na suspect na kinilalang si Joe Macbarnachia, residente rin ng nasabing lugar at kasulukuyan na sa kustudiya ng Police Station 3 para sa karagdagang investigasyon. Naharap ngayon sa kasong murder ang nasabing suspect. Kasama mo sa RMNDX sa IC Iligan, Radyoman Jado Barco, Tatak RMN. RMN Network News. At mga torotot na nabibili sa ilang mga pamilihan mapanganib ayon po sa grupo ng Toxic Watchdog. Kasama natin sa balita si Radyoman Lestor Aler. Lestor. Kasamang Xander, kasamang Aljo, nagbabala ang grupong Ban Toxic sa publiko hinggil sa ibinebenta at paggamit ng plastic na torotot sa Pasko at Bagong Taon. Matapos na matuklasan na may iilan dito na maaaring naglalaman ng mga panganib na kemikal gaya ng lead at mercury na delikado sa kalusugan lalo na sa mga bata. Sa isinagawang market monitoring, pumili ang grupo ng 12 makukulay na torotot na nagkakahalaga ng 15 hanggang 40 pesos depende sa laki mula sa iba't ibang tindahan sa Divisoria, Maynila at Baclaran, Pasaya. Lumabas sa kanilang pagsusuri gamit ang chemical analyzer ay nagpositibo ang mga nakuhang sample sa lead na may 980 parts per million at mercury na hanggang sa 190 parts per million. Mataas ito sa itinakdang limitasyon ng mga nabanggit na kemikal para sa ligtas na mga laruan. May mga bakas rin ng iba pang kemikal ang mga torotot gaya ng barium, bromine, chlorine at chromium. Bukod sa mga nakitang kemikal ay napag-alaman rin na walang label ang mga nasuring produkto na malinaw na paglabag sa RA 10620 o ang Toy and Game Safety Labeling Act of 2013. Kaugnay nito, binalaan rin ng Ban Toxic ang publiko na bukod sa kemikal ay posibleng pinsala rin ang dala nito o ang mga plastic na torotot gaya ng choking hazard, lacerations mula sa matatalim na gilid ng plastic at hearing damage kung hipan nito ng malapit sa tainga. Ayon kay Advocacy and Campaign Officer Tony Dizon ng Ban Toxic na mahalaga ang mahigpit na pagbabantay ng mga magulang at maingat na pagpili ng laruan para sa kaligtasan ng mga bata. Nagpapaalala rin siya sa publiko na suriin ang labels at materyales ng mga bibilhing produktong pambata. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN. RMN
Network News. Susunod, minimum wage ng mga manggagawa sa Mimaropa at Zamboanga Peninsula tataas simula January 1, 2026. At para naman po sa ating RMN IFM Christmas sa Pinas, agaw pansin na Christmas market sa Baguio City ating pasyalan. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang ating, sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabagawila, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN. Maligayang Pasko, mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Nagbabalik ang RMN Network News. Maaari niyo po kaming mapanood sa YouTube. Hanapin lamang RMN Network News PH. Detalye na ating mga balita. Good news muna mga kasama dahil aprobado na po ang taas sahod para sa mga manggagawa at mga kasambahay sa Mimaropa. Ayon sa National Wages and Productivity Commission, magiging 455 pesos na ang bagong minimum wage rate sa Mimaropa simula January 1, 2026. Mula po yan sa dating 430 pesos na arawang sahod para sa mga establisimentong may 10 manggagawa pataas at 404 pesos sa mga establisimentong mas mababa sa 10 ang kanilang mga manggagawa. Aprobado na rin ang 500 pesos na dagdag sa minimum wage ng mga kasambahay sa region sa Mimaropa kaya magiging 7,000 na ito mula sa dating 6,500. RMN Network News. Sa Batala, inaprubahan din ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Zamboanga Peninsula.
Ayon sa National Wages and Productivity Commission, ibibigay ang 50 pesos na dagdag sa minimum wage sa pamamagitan ng 2 tranches. Epektibo Enero 1, 2026, magiging 439 na minimum wage sa mga non-agricultural establishments na may 10 na mga manggagawa o higit pa, habang 426 pesos para sa establishments at retail o service establishments na may mas mababa sa 10 manggagawa. Magkakabisa naman ang ikalawang tranche sa June 1, 2026, kaya't magiging 464 pesos ang pinal na daily minimum wage rate para sa non-agriculture establishments at 451 pesos para sa agriculture establishments at retail or service establishments. Network News. Pagpasok ng bagong taon, sa Enero 1, itataas po ng Department of Agriculture ang taripa sa imported na bigas mula sa kasalukuyang 15%, magiging 20% na ito, alinsunod sa napagkasunduan ng mga economic manager ni Pangulong Marcos. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang hakbang na ito ay bilang paghanda sa muling pag-aangkat ng imported na bigas sa susunod na taon. Kasalukuyan kasing umiiral ang import ban sa bigas dahil sa wet harvest season ng palay. Sabi ng kalihim, magsisimula ang pag-import ng bigas sa Pebrero para hindi maapektuhan ang farm gate price ng palay. Nasa pagitan ng 3.6 million hanggang 3.8 milyong metriko tonelada ang tinatayang aangkatin ng bansa sa 2026. RMN Network News. Sa Bantala, dyan po sa Ninoy Aquino International Airport, naku, may mga bago pong inaasang pagdagsa ng mga tao dahil sa holiday, ay pinasinaya naman ang opening ng ilang bagong fasilidad sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna na pagbubukas po ng mga bagong immigration e-gates at dignitaries lounge. Kabilang din ang mga food halls, tampok ang mga lutong Pinoy at medical tourism concierge area na bahagi ng modernization effort na sa paliparan. Ay kay Pangulong Marcos, layo ng natura mga fasilidad na gawing mas mabilis, mas komportable at mas maayos ang biyahe ng mga pasahero sa NAIA Terminal 3. In collaboration with the NNIC, we ease congestion on the ground and in the air. We have strengthened airside operations. We have improved seating, cooling systems, restrooms. Oh, cooling system, malamig na. Lahat ng mapuntahan mo sa airport, komportable ka. Meron na tayong restroom, mga Wi-Fi. We have restored old equipment, enhanced baggage handling, introduced new mobility options. Hindi lamang ito usapin tungkol sa infrastruktura. Ito ay usapin ng malasakit, ang pag-unawa sa pagod, pangamba at pananabik ng bawat Pilipino at bisitang dumadating dito sa ating bansa. Samantala, inanunsyo rin ni Pangulong Marcos na pwede nang i-claim sa Bureau of Customs ang mahigit 130,000 na mga balikbayan boxers na hindi na iparating sa mga dapat makatanggap na mga ito. Ang nangyari po rito ay nagpadala po ang ating OFW ng balikbayan box, inuwi dito sa Pilipinas. Yun naman, yung mga nagdala, hindi naman binayaran ang mga dapat bayaran dito sa Pilipinas. Kaya nandun nakatiwangwang lang yung mga balikbayan box for almost, yung iba, magwa 1 year na, nandun lang sa Bureau of Customs. Ngayon, sinimula na natin ang pagbibigay at ipagbabalik dahil hindi naman pagmamayari ng pamahalaan yan, pagmamayari yan ng ating mga OFW. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Network News. Sa kaugnay na balita, inumpisahan na ng Bureau of Customs ang pagpapadala ng mahigit 130,000 na mga balikbayan box ng mga OFW na inabandona at hindi i-deliver ng mga forwarding company. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, tiniyak ni Customs Assistant Commissioner Jet Maronilla na maipadadala na at matatanggap ng pamilya ng mga OFW ang kanilang balikbayan box ngayong Pasko.
Meron na po tayong paraan para po ma-deliver itong mga balikbayan box na ito dun po sa pamilya ng ating mga OFW sa nagpadala nito. Bago po magpasko at yung iba naman po, kung medyo malayo-layo, baka po abutin lang ng a little over Christmas. Pero surely po, within the Christmas season, na matatanggap po yan ng ating mga kababayan. Kahapon ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Finance ang paglalabas ng pondo para sagutin ang gasto sa pagpapadala ng mga naipit na balikbayan box. Sinabi ni Maronilla na nakikipag-ugnayan na sila sa mga OFW para matulungang kasuhan sa NBI ang mga hindi nagprosesong forwarding company. Ang ginawa ho namin, nakipag-coordinate kami sa mga OFW groups na nag-form siya ng organization dun sa mga naipitan nito mga balikbayan box na to. At last week po sinamahan namin sila sa National Bureau of Investigation upang i-assist na mag-file ng mga appropriate criminal charges against sa mga may-ari na itong mga deconsolidators na to. Yan po si Customs Assistant Commissioner Jet Maronilla sa panayam ng RMN Manila. RMN Network News. Lalaking nanakit ng kanyang anak matapos matalo sa push bike competition sa bayan ng Surala sa South Cotabato sa ilalim sa psychological evaluation. Rajuman Rose Siyoko, RMN Jensen sa balita. Sa ilalim sa psychological evaluation ang isang ama na taga-Pulumlok, South Cotabato matapos ito sinaktan ang kanyang anak matapos matalo sa push bike competition na isinagawa kasabay ng Christmas Festival ng bayan ng Surala, lalawigan ng South Cotabato na nangyari noong December 14, 2025. Napag-alaman na nakipagpulong na ang mga kawani ng DSWD Field Office 12 kasama ang social worker mula sa Municipal Social Welfare and Development Office ng Pulumlok kung saan sa nasabing pagpupulong na pagkasunduan ng ama ay sa ilalim sa psychological evaluation para masuri ang kanyang kalagayan at matukoy ang iba pang kinakailangang intervention. Una nang nag-viral ang isang video na pinost ng isang netizen kung saan makikita ang isang batang babae na nakasunod sa dalawang kalahok ng push bike. Pagdating ng bata sa finish line, nilapitan ito ng ama at hinampas gamit ang kanyang kamay kaya natumba ang bata kasama ng kanyang bike. Nakaani ng batikos ang ama mula sa mga netizen at natawag din ang atensyon ng DSWD-12. Ayon naman sa ama, nabigla lamang siya sa nangyari at kalaunan ay narealize ang maling ginawa. Patuloy naman na minomonitor ng LGU Pulumlok at DSWD-12 ang kaso para masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng bata at mabigyan ng nararapat na suporta at gabay ang kanyang pamilya. Kasama mo sa DXMD, RMN General Santos, Rajuman Rose Tabausari Syoko, Tatak RMN. RMN Network News. Arestado ang 53 anyos na lalaking guro matapos na piliting pakainin ng ipis ang kanyang 12 taong gulang na estudyante sa Tondo, Maynila. Batay sa investigasyon ng Manila Police District, nakita ng biktima ang kanyang guro na kinilalang si alias Nel na minomolestya ang isa pang estudyante sa loob ng comfort room ng kanilang paaralan. Sinabi ng biktima na sinubukan niyang tumakas mula sa sospek pero nahabol siya nito at dinala sa banyo kung saan siya sinaktan, pilit na pinakain ng ipis at tinakot na huwag magsusumbong. Hindi nagpatinag ang biktima at sinumbong pa rin sa kanyang mga magulang ang ginawa ng guro kaya nagkasa ng surveillance at follow-up operation ang PNP. Naharap sa paglabag sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang nasabing guro. Itinanggi naman ito ang mga paratang ng biktima at sinabing hindi nangyari ang insidente. Samantala, sinabi ng MPD na hindi pa nagsasampa ng reklamo ang isa pang estudyanteng biktima naman ng pangmumolestya. RMN Network News. Christmas sa Pinas, European vibes ba ang hanap mo ngayong Pasko but can't afford to fly? What if mag-road trip papuntang Baguio City ngayong Pasko at bisitahin ang kanilang mga mala international destination? Panoorin natin ang Christmas sa Pinas. Special report ni Idol Gilbert Bermudez, IFM Baguio. Tuwing Kapaskuhan, hindi naubusan ng padarang Baguio City dahil ngayon, experience a magical Christmas season sa mga international destinations made local and must-try foods. All-in-one dito lamang sa The Baguio Christmas Market 2025. Ito lamang sa napakalamig na Baguio City. Christmas sa Pinas, pero feeling mo na sa Paris, France ka? O di kaya naman nasa The Colosseum ng Italy. At syempre, ang Disney vibes na Carousel.
Kung mala European feels ang hanap mo, tara na sa Rose Garden kung saan iba't ibang stalls ang hindi nagpapahuli sa kanilang gimmicks at agaw pansin na disenyo na talaga nga namang Instagrammable at perfect for Christmas vacation. Kung abutin man ng gutom sa pamamasyal, worry no more dahil sa alok na pagkain sa Christmas market mula sa local delicacies hanggang sa mga street foods. Dagdagan pa yan ng mainit na kape habang dinadama ang malamig na panahon ay tiyak na sulit ang pagbisita sa lungsod. Samantala, nagliwanag naman ang kalangitan sa pagbubukas ng pinakaunang Christmas market sa Camp John Hay. Tampok dito ang samut-saring booths, samyo ng pine trees at bonfire para sa malamig na panahon. Tunay ngang Christmas is in the air dahil mula sa mga Christmas market sa lungsod hanggang sa mga pasyalan, hindi maikakaila. Paskong Pasko na sa Baguio City. Sa liwanag dadala ng mga pasyalan dito sa Baguio City, naway magdingi ang pagmamahal at pag-asa para sa isang maayos at maligayang Christmas sa Pinas. Kasama mo mula rito sa 103.9 IFM Baguio para sa IFM Christmas sa Pinas. Ito sa Idol Gilbert Bermudez. Tatak, RMN! Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang ating, sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag hanap buhay. Ay paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandataw, basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Junior Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraja, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. RMN Network News. Balita naman tayo sa ibayong dagat. Muli na namang naglunsa ng airstrike ang US military sa tatlong bangka na hinihinala may dalang illegal na droga sa Pacific Ocean na ikinasawi ng 8 individual. Batay sa post ng US Southern Command, makikita mga bangka na dumadaan sa kanilang ruta ng narco-trafficking. Mahigit 20 sasakyang pandagat sa Pacific at Caribbean ang tinarget ng airstrike ng Amerika na ikinamatay ng 90 individual. Sinabi naman ng mga eksperto na ang ginawang pag-atake ng Amerika ay maaaring lumabag sa international humanitarian law. Balitang Sports. Kahakot ng dagdag na 8 gintong medalya ang Pilipinas sa ika-6 na araw ng kompetisyon ng Southeast Asian Games sa Thailand. Pinakahuli ang 4 na gold medal na nasukbit ng Philippine team. Kabilang dito ang Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena na gumawa ng bagong SEA Games record na 5.70 meters.
Nagtabla pa si Obiena at hometown bet na si Amsamang Patsapong bagamat nakaungos pa rin ang Pinoy na sa sumunod na talon laban sa pambato ng Thailand na sumablay sa 2 attempt para sa silver medal at bronze medal naman sa isang Pinoy na si Elijah Cole. Mag-uuwi rin ng gintong medalya sina Giovanni Delgaco at Christine Paraon sa women's rowing, Zaira Bonas sa kickboxing, women's low kick 48 kilograms at Jasmine Ramilo sa women's individual rhythmic gymnastics. Ang Team Pilipinas po ngayon ay mayroon ng 143 na medalya kabilang ang 25 ginto. Ibinalik ng actress-singer na si Jaja Padilla ang kanyang Lifetime Achievement Award sa katatapos lang na Aliw Awards Night. Sa kanyang social media, ibinahagi ng singer ang pagkadismaya dahil hindi sila binigyan ng pagkakataon na magsalita, magpasalamat man lang sa stage matapos matanggap ang trophy. Paliwanag ni Padilla, gusto lang niyang pasalamatan ang mga taong naging rason para matanggap ang pagkilala, ngunit dahil ba do sa hindi magandang trato ng production staff ng awards night ay hindi niya ito nagawa. Idinagdag pa ng aktres, sana raw ay natuto ang award-giving body sa pangyayaring ito kung paano bigyan ng respeto at dignidad ang kanilang mga recipients. RMN Network News. 8 araw na lang, Pasko na! Subay nyo mga nangunguna mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Zander Kayabyab. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta, Central Manila, Mayong Buntag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon.